sa island sa Davao Oriental. Mati. Di ba Sam no? No? Sam no? Oh. Ruta namin. Wala pa sila Dok. Sila Dok. At ito parking na itong kuhan. Pinduol. Welcome to Santigan. Nanay Bujong sa Maligya. Maligya itong Bujong sir ba? Itong Bujong. Dahil na Maligya lobster na nila ba? Ito ba ito? Alright. Buslot na. Ito. O Lord, and this is thy gift to which we are about to receive from the bounty through Christ, O Lord. Amen. Amen. Birthday na po, Diki. Anilit daw, dili ko nung nag-inom kayo. Yes, bud na lang, may bangko noon. Mag-wild pa man sa unang walay shot. Ingat rin nga, ayaw na pasagdi diya si sa tuyo uban ni Grace. Anilit? Anilit. Kaya pa siya malumos daw si Grace. Kaya siya maghahapit na lumusdok. Ano siya tabulat na ito ninyo. Iyahay, pagkay ka. Hapit siya na lumos mo naman. Di, magpa-help. Punta to si Magoro. Nagpakon ko si mga. Napaduding. Pa, ang pikon ay laging talo. Ayaw yung papikon. Ulitan mo Grace. Ulitan kayo. Sabay ka Grace, ano pikon? Anda magkakamagpakan birthday.
Baka may malas ka nagbibili ah. Malalim ang ating palaban. Wala na, soko na si Chris. Ala, man, nalupig na. Subot na lang. Pero kung ma-develop mo, lalagay sa inyo. Mga dagko naman mo. Di lagi na ma-develop si Chris ni Rinren kay palawbog daw kay Rinren. Pero kung di ka ng Chris, napalaw kay puro. Hindi duda po kung aning rin mo nagtumboy. Nay puruhan nga kuan. Hindi pa upas. Makaundang kog inom og sigarilyo tungod kay kuan. Ay, sinyalis. Tungod kay Grace. Paghilo mo rin. Permente. Ano ko? Di mo ba to? Nana din. Ay, nana man tayo helper din, Brad. Oh, dos. Brad, naman. Ala, di butong yun. Sa imo dyan pa dulo. Saya na pa dulo? Saklo gina rin ba? Ha? Ni Butoman sa imo hagi tong helper. Nana man tayo helper, maka gawa ng bani. Kuha tagbaso. Ma'am, nagkatawa. Kaya sa manager. Maginaan mo rin nga di magka maggustuhan Grace. Karon pamangguna siya naka pero makakita gini si Grace ako ang pagkatawag yun. Kanang buhay. Kanang mag-inom siya nga siya ra isa. Makikita sa imong kinataw. Makita na to ni mga pinaka years from now. Pero sada mo nang mga minuang kayo. Ha? Ito pero seryoso. Malingaw po ta ba? Nga serious mas Grace, di man na gusto binuha. Di mag-serious ta, Grace. Sada gininga na ba? Away bitaw ang antong magka. Pulit karte. Ay, lagi awayan. Diha, kuan may tawag di ko makita ni Grace murag mingaon gid si Grace ako asa. Oy, nangita ka sa kuha ganina. Nakita ko nimo kay sugo ko. Kahit ito yung gikon sa kuha, naka sa siya rin. Okay, magamit ko siya. Nalibang patuloy dito mo. Huwag ka mo kumalis ako. Sardines lagi mo sa katawa. Bakit tanan? Tasan niya nga, magsilos nga sa lugar. Nakita ka, paningkamot nga makakontak ta siya kay ako. Ay, Lord, nang ulang po cellphone. Sigaran biya akong kauban sa staff house kay mga babae biya gid. O wala ko katintalaan ng mga babae diya. Kay inlam mo ko siya ha. Wala to kay mo. Lagi ko siya. Sa unsa siya ako pa nang giubanan dito sa balay sa lalaki nga nakabuntis siya. Parang giagto dito. Pero ato nga tayo nagbulag mo ni abot mga nanamis mga 5 years siguro 7 years ana. Gusto ba nga karon itong ug makakita manggaling siya nga gay. Mas better pa sa ko nga masaligan ba? Tagay lang ko. Balang din na kamo siya, tagay ko, ubanay lang ko. Ubanay lang mi, ana.
kanang mga ilim nun dira ihatag na sa kuha. Jay, iluan ti ka? Oo. Oo, kana tanan. Iluan ti ka. Ilo din. Akong ipagawas ni tanan akong nagian ba sa mga babae. Ako ayan ako nakahilak sa babae nga gidulog na ko ba nga murag nagdamgo lang bitaw ko nga ingon gikuha akong pagkalalaki unya basig sa sunod makakita ko lalaki nga nag-uban-uban mo silusong mo gwe ko silusong ko ba pero friendly ko ka ng mga babae pero dili lang bitaw ingon nga friendly ko pero dili ingon nga kanang bitong bastos ano diya bastos ba binuang muna siya kung kita balo biya ko na uyab si Grace so binuang muna siya pero kung magseryoso si Grace